Kain, kain. Wow. Dagko kay bay. Lagi, no? Wow, yan yung signature na kautol. Big bites. Wow. Anak. Ang ganda si Ilim. Yan mga studio, si Kautol Mukbang, nagluluto po yan. Sobrang sarap ng luto ata nito. Wow. Butter garlic prawns na sobrang laki po mga studio. Mga tulo katudlo ni siya, gidakon. Saka ang daming sili oh. Spicy to. Welcome back, mga ka-studio. to another mukbang. For today's episode po, kasama ko si Kautol Mukbang. Hello, Ayan. hello. Shout out. So, first time naming magkita sa personal mga studio. Oo. At saka, nandito pala ako sa Thailand. Yeah, welcome sa Thailand. Bisaya Studio. Oh, Yan. sa kanya pala kami tumuloy, kaya malaking pasasalamat namin sa kanya. Yan, Kasi, anytime. parang siya yung tour guide namin dito sa Thailand kasi matagal na siya dito, mga 3 years ka na dito, no? Oh, 3 years na ako din sa Thailand. Oh. Tsaka yung imumukbang namin ngayon, yung mga nag-viral na pagkain ni Kautol Mukbang. Ayan, papatikim Siyempre natin. po, itong giant tiger prawns. Yes. Yung 1 kilo nito, nasa 5 to 6 pieces ata. Sobrang laki nito mga studio. Medyo maliit nga lang tingnan sa camera. Pero ang laki na ito. Oo. So, ito pala ay sponsor ng Beauty Pinoy Goods. Yan. Ayan. So, sila po ay mga Pinoy din po na nandito ngayon sa Thailand na nagbebenta ng mga free seafoods. Merong mga blue marlin na malalaki per kilo. Merong pusit. Ito, merong mga tiger prawns. Yung ganisa, Oo. meron din sila. Sa lahat ng mga Pinoy po na nandito ngayon sa Thailand, Yes, pwede yes. kayong mag-PM sa kanilang FB page, Beauty Beauties Pinoy Pinoy Goods. Ayan, lagay namin dito yung FB page nila para makita nyo at madali nyo pong mahanap. So maraming salamat sa may-ari ng Beauties Pinoy Goods, sina si Sir Andoy at si Ma'am Joey. Yan. Maraming salamat po. Dito pala kami sa kanila talaga nagmukbang ngayon. Personal namin pinuntahan. Sa mga taga-Pinas pala, wag na po kayo mag-PM kasi for Thailand na po sila. Yes, Thailand Oh, exclusive. marami kasi mga Pinoy na nandito sa Thailand na nanonood din sa Bisaya Studio Channel at saka siyempre sa Kautol, sikat to dito sa Thailand eh. Di naman. So tara bay, Sige. hindi natin patatagalin ito mga studio, pray muna tayo bago mag-start kumain. Sige. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessing, sa guidance, and protection. Amen. Amen. So ang nandito pala ay spicy giant tiger prawns. Yes. So, nailangaw gamay. Okay ra na eh. Tara po, kain tayo mga studio. Bira. Kain po tayo. Sir Andoy at saka Ma'am Joey. Kain, kain. Wow. Dagko kay bay. Lagi, no? Bisaya po nila day. Oh, Bisaya, Bisaya. Bisda kayo. Sus. Malinis na to, ano? Linis na pong kamay namin. Naghugas kami kahapon. Wow, ang sarap. Wow, yan yung signature na Kautol Big Bites. So si Kautol ba yung nagluto nito mga studio? Matagal na kaming nito, nagka-chat sa internet ba dati ba? Mga 3 years ago na po. Pero ngayon lang po kami nagkita kasi ngayon lang tayo nagka-ibang bansa eh. Yan. Ano? Grabe kalabo. Kapag mukbang ako kay Hilom.
Pero sa may istorya sad. Mhm. Itong ganito kalaki po, hindi mo masubo ng isang beses lang. Pira siguro kay Idol Hindi. Jigs TV. Oo, sa Idol Jigs. Shout out din, Ninong. Manamis-namis na manghang. Saka battery ba? Daming butter. Sup-sup sa ulo para high blood. Lami mong luto ba? Pang Thailander ni ba? Thai style. Thai na style ba? Sobrang fresh po ng kuwan. Galing kami doon sa Seafood, galing talaga doon sa mga seafood market. bagsakan ba. Kaya kung gusto nyo order ng mga fresh talaga, PM nyo lang. Beauty's Pinoy Goods. Yes. Lagi naman sila nagre-reply pag minessage nyo yung page nila. Kami yung ulo ba? Dahil Nari sa tasa kung ano yung mga unod ba? Abangan din nyo po pala yung mukbang namin kay Kautol ba? Ulam din po namin yun. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa kanyang FB page, Kautol Mukbang. At sa YouTube naman, Tolbuloy yan, Ben? Tolbuloy Mukbang. Oo. Pero nakita ko nung nag-post ka nung mga nakarang araw, eh. Paano? Parang kilala din ako ng mga followers mo. Isa lang yung pinapanood nila eh. Oh. Siguro sa tingin ko marami ding mga followers ko na nag-follow na din sa iyo. Kaya nga, mga galing sa iyo. Salamat sa mga ka-studio na napadpad sa channel ko, saka sa page ko. Grabe sili ba yun? Yung dili kay halang. Tapos yung ano ni Bisaya Studio sa anghang eh. Yung spicy level. Spiciness level sa akin sapat lang. Na-record na ba yun? Baka hindi na-record eh. Ulit kami. Grabe ito mga studio. Halos, kuha na ba? Nililibot ko yung mga mukbangers sa Pinas ba? Actually kami lahat magkakilala naman eh. Oo, lahat ng Magkakaibigan mukbanger. ba? Tulong-tulong na po. Isa na po, medyo miset talaga to ha. Coke ba? Wow.
Mayroon magtuba dito eh. Meron. Murag tuba ra. Tutuba wa. Bugat kay busog. Nugget. Ay, naubos ng kanin ko. Okay na to. So once again po, maraming salamat sa Beauty's Pinoy Goods. Salamat. Dito sa Thailand po. Salamat kay Sir Leandro Cagas. And Ma'am Joey, oh. Dito man. Kompleto lahat ng pangalan. So sa mga gustong mag-order po ng mga Pinoy na nandito ngayon sa Thailand, ng mga fresh seafoods, PM nyo lang nga lang FB page. Salamat. Magkaon ng tagtag kilo ay ba? Nugget. Baka na kayo kung Ito kasi mga 3 kilos to ba? Oh. Kaya yung nakain namin sa tingin ko, tag 1 kilo na kami. Bye. Nawas ko eh. Minsan no, minsit talaga. Sinukot. Maraming salamat din kay Kautol Mukbang sa pag-collaboration na ito ba. Salamat din. Bye. Maraming salamat ba. So isang masarap na kainan po ito. Kaya nga eh. So, first time ko ding salo ng kuhan talaga, personal si Kautol Mukbang. Oo. Dati online lang kami sa nung kakaumpisa ko lang, sila yung mga naging daan din para makilala din ako sa mundo ng pagmumukbang. Kaya forever grateful ako sa mga mga haligi ng mukbanger sa Pilipinas. Kaya salamat din. Bisaya Studio, yan. The best. Yan. So sa mga hindi pa po naka-subscribe, ulitin ko po, Kautol Mukbang sa YouTube, FB page, nasa 400,000 followers din siya. Yeah. Tsaka sa YouTube naman, bago ka lang nag-silver play button, may no? 100. Oo. 10 na rin ako. Tolbuloy Mukbang. So ayan, maraming salamat mga studio sa pagsuporta sa lahat ng mga Filipino mukbangers po. Maging Yes. dito po sa ibang bansa ng mga Filipino mukbangers. Yeah, please support all Filipino mukbangers So, nationwide. kita-kits tayo sa susunod na video namin. Marami pa kaming mga videos na gagawin dito sa Thailand. Abang-abang lang kayo, mga ka-studio. Salamat po sa panood. Yan. Bye-bye.